ibig sabihin doong proclamation na yun. But sir, i-push din ng military. Well, that is another matter, no? Kasi ang pending sa kanya, apart from the criminal cases, ay yung court-martial proceedings. Those were the things pending at the time na nagkaroon ng grant ng amnesty. So, kung binaliwala mo yung grant ng amnesty na yon, eh ang logical effect noon ay yung mga na-pending noon ay itutuloy. Alright, so sinasabi nila, may dismissal na yan di ba? Pero yung dismissal na yon was exactly based on the premise na mayroong valid grant of amnesty. So kung walang valid grant of amnesty, di yung order na yon will have no leg to stand on. Kaya lang, I cannot comment any further. You know why? Kasi yung bagay na yan, inakyat na niya sa Supreme Court. And tama yun para yung mga issues na yan, court na ang magre-resolve. Kasi ang dami-dami mga abogado na nagbibigay ng kanilang opinion, di ba? Pati ako, meron din ako mga opinions about it. But then, magkakaiba-iba tayo ng interpretations. Kasi yung iba, hindi naman nakikita kung ano yung mga dokumento, nagko-comment. Ako naman, nakita ko naman yung iba, pero yung iba hindi ko rin nakita. So, ang pinakamabuti diyang gawin, lahat ng mga bagay na yan, ibigay natin sa husgado. So, nasa Supreme Court na, di hayaan na natin ang Supreme Court. Kasi sa magbigay tayo ng kung ano-anong opinion, na hindi naman natin nakikita yung mga dokumento, salita ng salita, criticize ng criticize, bigay ng legal opinion, hindi naman nila nakikita yung dokumento. Pero sir, can you expect na Senator Trillanes can have a fair court proceedings sa Supreme Court? Kasi ang sinasabi nila, friendly ng Supreme Court kay Pangulong Duterte. Siyempre, we will have to believe in the independence and the integrity of the Supreme Court. So we'll find that out, no? He will be given his day in court, naturally. He has filed his petition, so I'm sure that the government will be required to comment on the petition. But we don't know exactly what the Supreme Court may do about it, and I don't want to comment any further. Dahil nasa kanila na nga yan, mako-contempt of court tayong lahat if we continue to discuss this matter, these legal issues, which are already pending before the Supreme Court. So I respectfully ask everyone to please stop commenting on these issues already. Dahil nasa Supreme Court na yan. Pagkatiwala na lang natin sa Supreme Court yung pag-resolve dyan sa mga issues na yan. Okay, I don't mind people bashing me for what I have said publicly. That's okay. That's part of press freedom. That's part of free speech. Ang hinihiling ko lang, sana bago magsalita ang mga ibang tao, ay meron silang matibay na pinagbabasihan, nakita nila yung mga documents bago sila nagkukomento. Okay? Yun lang naman. Sir, merong report na nagsasabi that former President Aquino will testify in behalf of Senator Trillanes. Well, that's good. Ito po ba'y makakatulong sa kanyang kaso? Well, we'll see, no? Depende yan, syempre, kung anong sasabihin ng presidente, no? Ang pinagbabasihan lang naman ng current president ay yung absence, no, of certain requirements. Kamukha nga nung sinasabi na yung kanyang written under oath na application form at ang kanyang under oath na pag-admit ng kanyang pagkasala, no? Kasi paano ka naman magkakaroon ng patawad kung unang-una ay hindi mo naman ina-admit na meron kang kasalanang ginawa. Pagka ikaw ay nagkukumpisal, sinasabi mo sa pare exactly kung ano yung ginawa mo at yun ang hinihingi mo ng kapatawaran. Hindi yung basta i-absolve ka na lang ng pare nang hindi mo kinonfess at inamin ang iyong pagkakasala. Yun ang tinitingnan ng gobyerno ngayon. Ikaw ba ay umamin doon sa mga ibinintang sa iyo? Kung inaamin mo, then pinapatawad ka naman. Sir, if the court confirms na meron ko rin Congressman Ashley na bukod sa umamin siya, hindi naman daw technically niya kailangan umamin because yung amnesty nung time na yun is the grace of the grantor. Hindi, kasi yun nga, pinaliwanag ko na yan, kaya nga ayoko na magsalita, no? Napaliwanag ko na yan. Yung proclamation granting amnesty para doon sa mga nag-participate doon sa mutiny,
yung sa Manila Peninsula, siege, etc. Yun, walang problema roon. Valid yun. Kaya lang, nandun din sa proclamation na yun, na kailangang mag-apply ka ng amnesty. So lahat ng mga na-involved doon, kailangan na mag-apply. So, merong committee na mag-determine yung bang ikaw ba, qualified ka ba dyan sa amnesty na binibigay ng gobyerno. Kung qualified ka, bibigyan ka ng certificate ng amnesty. Ngayon, kung merong mga ibang nag-apply pero hindi naman nag-comply doon sa mga requirements, hindi siya mabibigyan ng amnesty kasi hindi siya nag-comply. Sir, in the case Right. of Senator Trillanes, ang sinasabi natin is hindi siya nag-apply. Or ganun. Iyon ang nasa proclamation, no, na sinasabi ay walang record na merong siyang pinirmahan under oath na application. As a matter of fact, nakita ko yung petition na final niya sa Supreme Court. Ang final niya na annex ay hindi yung pirmado niya na application form, kundi isang blank application form. Kumbaga sir, yung mga documents na pinakita niya, still, wala pa ring value kung tutuusin dahil it's not the application form. Hindi ko sasagutin yan sa Supreme Court na yan. Okay? Thank you, sir. Alright, okay. Maraming salamat sa inyo. Puntong ito ang kausapin naman breaking news po dito sa CNN Philippines. Hihilingin ng Justice Department sa isa pang branch ng Makati Regional Trial Court ang Branch 150 na mag-issue ng alias warrant at ng hold departure order laban kay Senador Antonio Trillanes. Ang naturang Makati RTC branch ang humawak sa rebellion case naman ng Senador. Kausapin natin sa linya ng ating telepono ang aming correspondent na si George Cahiles. George, ano itong panibagong request ng Department of Justice? Wala, Cherry, kanina nakausap na itong si Secretary Minardo Guevarra dito sa 52nd anniversary nitong National Police Commission. At sinasabi nga niya, tinanong natin siya kanina kung paano sila naghahanda dyan sa nalalapit na hearing nitong court sa Makati sa September 13. Doon sa unang request nila para sa hold departure order at itong alias warrant laban kay Senator Antonio Trillanes. At nabanggit nga nitong si Secretary Guevarra na ngayong araw din ay magpa-file sila nitong motion dito sa Makati Regional Trial Court Branch 150 na hiningi nila na mag-issue nga itong alias arrest warrant at hold departure order kay Senator Trillanes. So ngayon, natanong natin, sir, hindi ba ito forma ng forum shopping? Kasi nga, lahat ng korte ngayon na may kaso si Senator Trillanes ay nag-file tayo ng motion. Sabi niya, hindi naman ito forum shopping. Kasi nga, ina-exhaust lang nila lahat ng possible legal remedies para makapag-comply sila doon sa proclamation ni Pangulo na nag-void dito sa amnesty kay Senator Trillanes. Ngayon, sa ngayon daw ay bukod dyan sa paghiling nila sa Branch 150 sa sala ni Judge Elmo Alameda na nag-hear dyan sa rebellion case ni Trillanes noong early 2000, ngayon ay pinaghahandaan din naman daw nitong prosecution itong pagharap naman nila sa hearing sa sala ni Judge Soriano sa Branch 148 sa darating na September 13. So ngayon ay medyo matipid yung pagbibigay na ng impormasyon itong si Secretary Guevarra tungkol doon sa kaso kay Senator Trillanes, lalo pat meron na daw na pending motion itong kampo ni Trillanes dyan sa Supreme Court. So sabi niya mag-defer muna siya sa pagbibigay ng kanyang mga kuro-kuro hinggil dito sa kaso ni Senator Trillanes dahil nga daw pabayaan na lamang daw yung Korte Suprema na magdesisyon hinggil dito. Sabi niya naniniwala siya sa independence at impartiality ng Supreme Court at hopefully daw ay doon na lamang ipasa lahat ng mga dokumento na meron sila, both parties, para patunayan yung kanilang mga aligasyon. So ngayon ay sabi ni Secretary Guevarra ay ang bola ngayon ay nasa hawak na ng Korte Suprema. For the meantime, they will exhaust all possible legal remedies para maka-comply sila dito sa proclamation na nag-void
sa amnesty ni Senator Antonio Trillanes. Sorry. Okay, maraming salamat, George Cahiles.